So now, ito yung mga ingredients na kailangan natin. We need carrots, we need mushroom, celery, onion, green and red bell pepper, green na sili, and chicken hotdog or any hotdog na you want to lagay. Sausage, pwede din. Eggs and rice and dairy cream, and I also need a cheddar, ketchup, salt and pepper, of course. Okay, so paiinitin natin yung kawali. Lalagyan natin ng butter. Ayan. Tunawin lang natin yung butter hanggang sa mainit yung ating kawali or kaserola. Then, ilalagay natin lahat ng ingredients sabay-sabay dito sa ating mainit na lutuan. So, yan. Sabay-sabay natin siyang ilalagay. Lulutuin lang natin ito mabuti hanggang sa maluto yung lahat ng ingredients natin. Mga ilang minuto natin itong lulutuin. So, ihalo-halo ko lang muna. Ang sarap ng amoy niya. Dahil din dun sa bell pepper. Lagyan natin ng salt and pepper. Okay, now na luto na yung ating ingredients, lalagay na natin dito yung ating rice. Depende kung gaano kadaming rice ang gusto nyo. Pwedeng 1 cup, pwedeng 2 cups. So, ihalo lang natin para ma-combine lahat ng ingredients natin dun sa ating rice. Nilagay ko na siya dito.